wala na sa inyo may masalakay pa sa inyo, Pueblo! Lumihari sa sansuta mo! Ang marcha tigas ng mais! Ano ang inakano kayo, Padre? Ang mga pirata, ukol madula ang buwis ang inabayan sa imo! Impertinente! Ingrato! Ipatuman natin ang pala ay serbisyo kung mapatukod kita, sintoring ang mga bato! Tinagak ang mga hari nga sa mga toy ang kapindog sibro kahat natin sa gintago sa romantisismo ang pag-antos ka mga tao. Bulahan ang nagkakabutan, kayo na ang pinatay! Bulahan ang nag-aantos, kaya ang magkakaman sa naawan! Nahalo kita katakpan kang taray sa kulabogan para himayin yung alipaw. Daw ano katalinhaga at tinaga ang mga katsila kaya mismo sa lupa naton ginibari kita gauripon!